chicken, hiniwa ko lang siya sa stripe. Garlic, onion, cabbage, carrots, singkamas, beans, tapos kamote. Binabad ko lang siya sa tubig para hindi mangitim. Oil, garlic. Tira lang natin yung konti para mamaya sa sauce. Onion, chicken, kamote. Unahin natin to kaysa sa ibang gulay kasi matigas siya. Oyster sauce, pinch of salt, pepper, water, tapos hayaan lang natin hanggang lumambot yung kamote. Kapag malambot na yung kamote, kama natin to beans, carrots, lagyan na natin yung singkamas. Tapos lagyan na natin yung repolyo. Soy sauce, konti lang. Basta dagdag tayo ng konting pepper.
Nagpakulo lang ako ng tubig, 3 cups siya. Tapos, dadagdagan natin siya ng brown sugar. Tapos, tanawin lang natin siya. Pag tunaw na siya, dagdag natin yung garlic. Tapos, dagdagan na natin ng cornstarch water mixture. Konti-konti lang. Pag nakuha nyo na yung consistency na gusto nyo, kaya na kayo ng mani. Crush. Tapos, tatag tayo ng konting toyo. Konting-konti lang. Tapos, tama na yan. Sarap na yan. Egg, tubig, tapos beat lang natin siya. Tapos all-purpose part, half cup lang. Dahan-dahan na natin siya.